Si Jami naghahakot ng ano, mga buhangin. Amuay. Holiday. Yo yo yo. Sige. Saan galing? Binibenta dyan sa kapitbahay. Hmm? Wala pa. Wala pa. Sige, sige. May iba dia. Yan. Panibagong vlog naman tayo. At yung binaklas na mga forma lilipat na dito sa harap. Yan. Mas Kuya Bobby. Bakasyon. Yo. Yan. Tumulong si Kuya Bobby. Ng potolon. Kaya concrete ay. Concrete nail. Sulit pa di kami. Good lumber. Saan sa circular? Ginamit bagat ito ni Kuya Gatchok. Saan to pa palan? Ito siya lagi. Matagas ito ng lagadi, oh. Ha? Matagas. Hindi ba sa dalagaan mo kung tugas. Mali kita ah. Concrete nail. Amo ay. Tamaan kaya. Baka na. Eh.
Ano? Kapalungan. Tapos, meron tayo yung tibay. Ha? Alam mo? Ano yan? Sabi ka na. Tadi, wala kita kan. Sige. Mana? Oh. Sa talatandaan na. Yan, kain muna. At si Nono nagluto. Ito na yung binigay ni Kagatcho. Ganda oh. Ganda nga. Tulingan. Siya nagluto. May gata. Pinaksiw muna yung tulingan tapos nilagyan ng gata. Ganda nga. Ayan. Dito kami sa kubo. Napakatahimik sa barracks. Alright. May alaga silang ibon oh. Lovebird. Kainan na. Tara na. Si Bobby, tara. Ayan po, kain po tayo. Ay, maraming salamat po sa pa-foods. First bite. Yan, para sa inyo to. Pag ayaw mo na, gusto pa. Okay, Bobby. So kaya nung ito ko lang, niluluto. At adobo ko ang tak. Tilapok. Hello po, ayan, tapos kami mag-break time. Dito muna ako sa barracks, nag-upload. Nag-premiere ako. Maraming salamat sa nag-tune in. Mga nag-tune in. At sa mga nag-comment, shout out kay Ate Bidang, Kuya Romel Normahid, and Kuya Roel Perotti, Kuya Alfredo Lipa.
dito. At sa mga silent viewers natin, shout out po sa inyong lahat. Yan. At napakatahimik na yan dito sa barracks. Tahimik na tahimik. Ito. Ako lang mag-isa dito. Kasi Jami naghahakot ng ano, mga buhangin. Amuay. Holiday. Yan. Nakakot si Jami. Ha? Hindi naman Chinese. Chinese New Year. Yan. Chinese New Year. Happy Chinese New Year. Yan, 50 na sila. Nanonood. Shout out sa 50. Kamusta naman kayo dyan, sabi ni Kuya Alfredo Lupa. Alright. Buhangin. Punong-puno yung ano, dramatilya. Kaya ni Jami. Yan, shout out Kuya Danilo Pizarra. 55 na sila. Ayan, back to work na tayo. Time check 1:00. Alright. Ganda ng panahon. Back to work. Ang si Kuya Joel. Yo yo yo. Oh, you want ice candy? Sige. Saan galing? Binibenta dyan sa kapitbahay. Huh? Walang pasok? Online. Sarap. Salad. Ang liit. 5 pesos. Pero masarap. 5 pesos. Hi guys. Ice candy. Kamusta ka raw? Ha? Kamusta ka raw? Okay lang. Nakabilo yung tulog. Sabi wala ka. Sabi nila wala ka. Diyan ako nagre-research. Ayoko kasi yung... Sabi ni papa niya, simula na nagkakwarto, di na alam kung saan si Balawan. Turos na. Ayaw, bintanggalan mo lang ako. Sinapong ko mga dosada. Jay, bayaw si Kuya mo, Jay. Ano ba ka? Paking. May saan yun ano? Sino po ang sino po na dito? Merapak po talaga din, Dick. Merapak po talaga din, Dick. Hey, putaro niya! Wala, pato. Hindi pato. Mukha na mapakusan na ako. Pagkubutan sa mapakusan na. Kuya, bakit ito pinagalit sa'yo? Kuya, bakit? Ay,
Godeng mo nanonood dia. Ang buras na dia. Bibi. Cinco. Cinco, dis. Tayo steelbook na. Ang natambal na sa steelbook ko ah. Tanto. Nagkapalit sa alam mo eh. Bang kumain sa akin. Kailan ko wala wala. Dapat. Dapat. Slice. Sa tabi mo. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear
Ano? Tali. Wala, tapa. Sige, sige. May iba dia. Yan. Tatama. Yan. Kasa. Sakto ah. Walang labis, walang sigro. Yung ano po, yung hero, hindi pa naman niya nakakabit. Nilagay lang naman yung pansamantala para di sila dito mabuka sa loob. Kaya pagbuhos, tatanggalin naman yan. Pagbuhos. Yo, Paco, ito na kabo. Paggabot. Ah, Tris. Ano ka no? Oh. Alam ko no, ala. Ala to. Sige, sige, bukan muna. Tatanggalin ko. Sige na. Sige. Eh. Kuryente. Dia, nakapatong? Nakapatong. Yan, Kuya Bobby. Ayan, lupa na. Di manan, mababara man sa nayan. Kapus. Na yan. Sungdutan na labod sa do. Labod ta di hadi. Yan, dyan na sa ano, gusto magbugto. Kumaro naman. Balik pa sa lakong motor. Tadi mo amo ano. Lupa amo di dari namin. Sige na. Gadi. Ito, di pwede to. Wow. Natarong pa mo na rin. Di mo pwede.
Ay, sa bagay mo, bulok namin sa ito. Bubutong pa rin. Ano lang maglawas ito? Pero sana. So, ito na. Alin? Ito na. Adi, Oh. panggabuton ko. May na. Abot ko. Oh. Oh. Usugan na diya. Yan yung magbayaw, yung bumibira. Si Kuya Bobby official. Tukod na. Ito ba? Alin takip natin dyan? Ha? Takip. Tulo ha? Ano kita dito? Excuse. Looking ganda nga. Ganda. Aba. Okay. Aba. Betul. Gobing. Saya kesal. Bisa. Bawasan ko. Ngayon. Sige. Paghangiga. Gagawin na ana impakan, pabababo ko ng parang. Oo. Pakuha na sa taas, ibubo. Tapos tadi Parang sinok to. kuha ni Abi ni Dodoy. Nagkano ko dyan. Kaya pamurot-purot baga. Kung mayroon ko.
Ayos! Pangti na lang dito. Ano? Ito na. Kapinisingit na rin. Yun. Talaga. May nagtatagpo ah. Pero di tinadhana. Ayan mga kaparang gisang bali, ano, gamitin natin yung cellphone kasi yung GoPro ko nalubat. Ano na kasi yung mga battery nun, mga masira na yung battery. So nagpapa-order na ako kay Mrs. ng battery. Matagal na rin. Mga 2 taon na yung battery nun. Mabilis na silang malubat. Gamitan na lang natin itong cellphone. Kasi wala tayong handle ng cellphone. Hawakan talaga yung cellphone. Eh, nakahalata yung dalawa. May malilim, tas doon sila kanina may mainit. Ito nagpapaputi tayo. Tayong gluta. Makahanap man lang ng chips. Yan. Super decor. Kapos ata konti, no? Nosing. Pwede ko ito pagbubulit na tayo sa iba ko. Oo. Even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in
Kaya Bobby, nagtutuwid ng mga pako. Binubunot niya. Ubos na yung pako eh. Hop, hop, hop. Eh, Ano, kasa? lang riyan. Kamu nagkari nga ba? Yan mo putulan na lang. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. Baka. Ari na bang na? Yan na yun. Makin ka direksyon. Ari, kung tuwan na sa akin.
Nalog tabiso sa ramen. Iya, kasam. Di pa man sagad eh. Yun. Yun. Pasok. Angat. O, ganyan na yan? Babarahan na lang? Maraan na lang. Bangkana sa Oo. Yan sila muna Kuya Joel at si Kuya Bobby. Nalubot yung GoPro ko. Cellphone yung ginagamit ko. Pero parang GoPro din yung kuha nito kasi may ano to, may 0.5. Martilyo. Ah. Ito Kuya Bobby. Walang booking si Kuya Bobby kaya tumulong muna. May booking kasi si Kuya Bobby yung papuntang Bicol. May dumiretso na dito. Tagig to Bicol. Pwede ka na ito Quintana no? Pwede dahil mga ano taga Quezon Province. Oo, kung nakaangkas ka pala. Pahinga na? Ay mga kaparing Jason at ano, saraduhan na. Bali bukas na lang yan pagpapatuloy sabi ng Kuya Joel. At tapos bukas na rin yan buusan. At bukas po wala ako dito. Sila na kay Kuya Gatcho dito. Magbubuhos niyan. Kasi nga asikasuhin na namin ni Ami yung ano, yung tungkol sa pag-CT scan sa kanya. At lalapit kami dun sa dito sa munisipyo, dito sa Bato, dito sa Apuerte at dun sa DSWD. Sana makakuha tayo, makahingi tayo ng tulong. Kung hindi, kung wala naman, talagang tuloy tayo na ano, tuloy tayong magpapasitis scan sa kanya para makabalik kami dun sa Maynila, maibigay na namin yung result. Sana mura lang yung pa-CT scan. Basta makahingi tayo ng tulong o hindi, tuloy pa rin yung ano, CT scan bukas. Yan. Tapos pag may result na, punta kami dun sa Maynila, hatid namin yung result. Tapos malalaman na natin kung kailan si Mrs. maoperahan. Kasi ano pa yan, mag-i-schedule pa yan. Yan. Sabi nga ni Mrs. sana raw ma-operahan siya ano, bago raw dapat ano, nasa bakasyon na para kasama yung anak namin. Yung sa akin naman, sana mas madali, sana hindi na umabot ng bakasyon para matapos na. Matapos na yung problema. Tulad nga kahapon, masakit na naman yung tenga niya. Masakit yung tinga niya. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa kanila at kay Kuya Bobby na tumulong. Yun. Thank you. Ganda. Yan. Ay, Kuya Bobby. No. Salamat Kuya Bobby sa tulong kanina. Right? Kuya Joel. No. Ayan po. Bye-bye.